destroy you when I smite the land of Egypt. Ito po ang panimulang salita ng Diyos. Tayo pong lahat ay manalangin upang hilingin natin ang inspirasyon ng ating Panginoon. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, narito kami muli ngayong gabi. Ikaw ang aming inaasahan, sa iyo kami lubos na nagtitiwala sa mga bagay na aming pagbubulayan, gayon din sa mga panalangin na nais naming iparating sa iyo pagkatapos ng pag-aaral na ito. Alam namin na ang lahat ng mga bagay na ito ay iyong dinirinig at ang bawat pandinig ngayong gabi, bawat puso, bawat isipan ay nasa kondisyon nawa na kami ay tumanggap ng makalangit na biyaya mula sa iyo. At ito'y hiling namin mula sa aming mga puso sa matamis at makapangyarihan mong pangalan, Panginoong Hesukristo. Amen. So sa atin pong binasa, doon sa Exodus chapter 12 verse 13, ito po ay pagpapatuloy ng mga bagay na napasimulan na natin, kung saan ang bayang Israel ay nandoon pa rin sila sa Ehipto at sila po ay paalis patungo doon sa kanilang lupain, no, na inihanda ng Panginoon para sa kanila. Tayo naman bilang nobya ni Kristo ay handa na rin na lisanin natin ang mundong ito at tayo ay nag-aabang sa physical na pagparito ng ating Panginoon kung saan tayo ay sasalubong dun sa Kanya sa alapaap at tayo isa sa Kanya maging magpakailanman. Okay, so siyasatin natin yung talata na binasa natin dito sa Exodus sa chapter 12 verse 13, no? Na ang sabi po dito, "And the blood shall be to you for a token upon the houses where ye are, and when I see the blood, I will pass over you." So, ang pamagat po ng ating pag-aaral ngayong gabi ay kasunod pa rin ng tungkol sa preparation, kung saan ito ay pang-apat na bahagi, no? At ang ating subtitle ay The Token and Its Significance, no? So kagaya ng ating binasa mga kapatid na ang tanda o ang token, ito ay para sa mga tahanan kung saan sila ay naroroon, no, sa panahon na sila ay paalis na, no, sa lupain ng Hipto at ang Diyos ay nagpadala na ng propeta para sa kanila. Now, babasa tayo ng maikling sipi mula dun sa mensahe ng Diyos dito sa mensahe na ipinangaral noong 1963 at ito ay sa, may pamagat ding token. Sabi niya sa paragraph 166, "It is a token that a price has been paid, that's been required. And the price that was paid was the life of Jesus Christ, and He gave His life and His spirit comes back upon you as a token that you are received. And you carry the token with you day and night, not just on Sunday. It's all the time. You have the token. The blood shall be a token unto you." Alright, so ngayon, malinaw na ang tanda na sinasabi dito sa Biblia na siyang katipo ng Espiritu Santo sa ating panahon ngayon ay nagre-representa po ito sa halaga, no, na ipinambayad. At ang sabi, ang pinambayad ay walang iba kung hindi ang buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, alam nyo, kapag tayo ay bibili ng isang bagay, siyempre kung ano yung halaga ng interesan mo na mapasayo, yun ang kailangang halaga na ipalit, no?
At alam natin, ang isang kaluluwa ay nagkakahalaga ng 10,000 daigdig. At kung tutuusin, hindi lang po yan ang halaga, no? Yan ay isang halimbawa lamang. Pero dito sa binasa natin, ang ipinambayad sa atin ay ang buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya isipin natin kung gaano kahalaga ang ating kaluluwa, no? Sasabihin, ang mahal pala ng kaluluwa natin, no? Yung kaluluwa natin overpriced. Ha? Dahil ang halaga nito ay ang buhay mismo ng ating Panginoon. Kaya nga hindi natin ito dapat ipagwalang bahala. Dapat nabigyan natin ng pansin ang pangangailangan ng ating kaluluwa dahil ang katumbas nito ay buhay mismo ng ating Panginoon na sinabi doon sa Gawa 20:28 na ang pinantubos sa atin ay ang buhay o ang dugo mismo ng Diyos. Hindi ito dugo ng hintil, hindi ito dugo ng Hudyo, buhay mismo ng Diyos ang ipinantubos po sa atin, no? Kaya napakahalaga nito. Kaya ang tanda o ang sinasabing token, mga kapatid, ito ay isang katunayan, no? Parang sasakay ka ng tren, sasakay ka ng bus, no? Pag meron kang hawak na ticket, ibig sabihin binayaran mo na yung pamasahe mo hanggang doon sa patutunguhan mo, no? Fully paid na 'yon, no? Mula doon sa pagkakasakay mo hanggang doon sa destinasyon na iyong pupuntahan. So ganun din ang ating kalagayan, mga kapatid. Pag nasa atin ang tanda, ang ibig sabihin po nito ay bayad na yung ating journey, no? Hanggang doon sa ating destinasyon. Kaya napakahalaga po ng pag-aaral natin ngayon dahil makikita natin kung gaano ito kahalaga para sa atin. Ngayon, merong tatlong elemento ang hain, no? Yung sacrifice na ating pinag-aralan nung nakaraan. At ito po ay binubuo ng tatlo, no? Ang unang elemento ng hain o ng sakripisyo ay ang dugo, no? At ang dugo, ito ay kailangang ipahid doon sa pintuan, no? Pangalawa, kaya merong dugo, ang ibig sabihin noon, merong kinatay na kordero kasi ang hain ay kordero, di ba? Kaya may dugo sa pintuan, ibig sabihin merong kinatay na kordero. So yung dugo nasa pinto at pagkatapos yung karne naman ay pinagsasaluhan ng buong pamilya. At pangatlo, syempre, yung buhay, no? At yung buhay ay kailangan tanggapin naman ito ng individual, no? So itong tatlong elementong ito ay napakahalaga para makita natin na kaya kailangan ipahid sa pintuan yung dugo upang nang sa ganun, ito ay makikita dun sa labas. So yung dugo ay panlabas na paghahayag para ipaalam sa lahat na merong karne doon sa hapag ng pamilya. At merong isang buhay, no, na makikita po natin na naisakripisyo. Yun po yung isang bagay na mahalagang nakita natin. Kasi alam niyo doon sa lumang tipan, kapag sila po ay nagdala ng hain nila, ang ginagawa po nila ay, katulad nung una nating pinag-aralan, wala pong kapintasan yung kanilang ibibigay na hain at ito ay check upin maigi ng saserdote upang na sa ganun matiyak na ito ay walang kapintasan at ito ay karapat-dapat na ihain o ialay, no? Dahil ang alay, ito po ay kaya nga tinawag na sakripisyo, eh, no? Ito'y isang substitute. Kasi ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So kung paano sa panahon nila Adan, ang sabi ng Panginoon sa kanya, sa oras na kanin nila yung bunga ay sa oras na yun sila ay mamamatay. Pero hindi po sila namatay right on the spot, no? Dahil ang Panginoon pumatay siya ng hayop, kumatay siya ng kordero at
tumulo ang dugo nito at yung balat nito ay ibinalabal sa kanila. Kaya yun ang nakita ng ating Panginoon. Kaya merong buhay na naging substitute nung dapat sana'y kabayaran ng kanilang mga kasalanan. No? So, ngayon, katulad ng pinag-aralan natin nung nakaraan, meron po tayong illustration dito, no, na sa panahon ay makikita natin na ang ating Panginoon ay doon sa 2,000 taon ay namatay po siya doon sa krus ng Kalbaryo. Nagbubu siya ng dugo para sa kasalanan ng marami. Oh. At sa panahon po nila Adan, mga kapatid, hanggang sa ating Panginoong Hesukristo, alam natin ang ipinagkaloob ay buhay ng hayop. No? Buhay po ito ng hayop. At ang pagkakaiba po nito sa buhay ng ating Panginoon, no? Ang hayop ay wala siyang buhay na isasalin doon sa nag-alay sa kanya. No? Kasi pag pinatay ng makasalanan yung hayop, gigilitan niya yung leeg at pagkatapos ito ay kanyang ipapatong sa ibabaw ng altar. At habang nauubos yung dugo at namamatay yung hayop, unti-unti siyang namamatay, yun namang nag-alay ay hawak niya yung ulo at siya ay nananalangin. Nararamdaman niya yung guilt. At habang nangyayari ito, nagpapapalag yung gumagalaw yung hayop, yung dugo nito ay tumitilamsik sa kanya at siya ay natatakpan ng dugo. Kaya dito nagpasimula, no, na ang isang nag-alay ay natatakpan ng dugo nung kanyang inalay. Ngayon, ang pagkakaiba sa mga hayop sa lumang tipan, mga kapatid, ang mga hayop sa lumang tipan ay wala po itong buhay na maaring isalin doon sa nag-alay sa kanya. Hindi kagaya ng ating Panginoon nung siya ay mamatay doon sa krus ng Kalbaryo, yung buhay po niya ay isinalin niya sa mga mananampalataya. No? Yan ang malaking pagkakaiba. Kaya ngayon, merong hinahanap ang ating Panginoon sa atin. Kung paanong sinabi ng Diyos, ang dugo ang magiging tanda. Ngayon din, ganyan din ang pamantayan ng ating Panginoon sa atin. Hahanapin din ng Diyos ang dugo. Kaya kakailanganin kilalanin natin yung dugo na nabubo dun sa krus ng Kalbaryo, 2,000 taon na ang nakalipas. Alam ng Panginoon na ito ang kanyang requirement, pero walang ibang makakamit ng requirement na ito. Dahil hindi rin ubra yung hayop, hindi maari ang mga anghel, at walang ibang pwedeng gumawa nito kung hindi ang Diyos mismo. At sarili niyang dugo ang ipangtubos sa atin. Now, katulad na sinabi natin na tatlong elemento, no? Ang dugo, ang karne, at saka ang buhay. So ngayon ay meron pong hinahanap sa atin, no, ang ating Panginoon. Kaya sabi dito sa John chapter 6, verse 63 and 64, sa unang bahagi, sabi dito, "It is the Spirit that weakeneth, the flesh profiteth nothing, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. But there are some of you that believe not." So ngayon, sinasabi dito sa kasulatan, mga kapatid, na ating binasa, na ang dugo ay bahagi ito ng buhay. At ang sabi ng ating Panginoon, yung laman ay walang anumang pakinabang, at ang sabi niya, datapot ang kanyang mga salita na sinasalita niya ay pawang espiritu at buhay. Kaya pala, ang sabi niya, maliban ng isang tao, sabi niya sa John 6:53, "Then Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, except ye eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, ye have no life in you." So, hindi mga cannibal ang tao nung panahon na yon.
Kaya hindi nila pwedeng kaning literally ang laman ng ating Panginoon. Pero meron siyang sinabi nung una na ang sabi niya, ang kanyang mga salita ay buhay, no? At espiritu. Sabi niya, aking mga salita ay pawang espiritu at buhay. At tayo ay hindi natin nabubuhay sa tinapay lamang kung hindi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng ating Panginoon. Kaya ngayon, ano sinasabi ng ating Panginoon? Hindi siya literal na kailangan kainin at hindi literal na kailangan inumin ang kanyang dugo. Subalit, kailangan tanggapin ang kanyang salita. Kailangan sampalatayanan ang kanyang salita. Dahil samantalang ang tao ay nakikinig at sumasampalataya sa kanyang salita, tumatanggap siya ng buhay. Kagaya ng ginagawa natin ngayon, ang salitang naririnig ninyo, naririnig natin, ito'y salita ng Diyos, ito'y salita ng buhay. Hindi ito literal na karne, hindi ito literal na dugo, datapwat merong buhay na kalakip ang salita ng Diyos. Kaya nga kapag ang tao sinampalataya na niya ang salita ng Diyos, merong isang bagay na nababago sa kanya, no? Kaya pala si Pablo, doon sa aklat ng mga gawa, mga kapatid, ay meron siyang mga nakitang mga alagad, no? Ito ay mga alagad, nagpo-profess sila na sila'y mga followers ni Juan at followers sila ng pananampalataya nung panahon na yon. Lamang ay may nakitang isang bagay na kulang si Pablo. Kaya sabi niya sa Acts chapter 19, verse 1, "And it came to pass that while Apollos was at Corinth, Paul, having passed through the upper coast, came to Ephesus, and finding certain disciples, he said unto them, Have ye received the Holy Ghost since ye believed?" So ngayon ay naiuugnay na natin, mga kapatid, yung tanda, yung salita, yung espiritu ng ating Panginoon. No? May mga taong nagpapakilala na sila yung mga disciples, datapwat sinita sila ni Pablo. Ang sabi niya, "Tinanggap baga ninyo ang Espiritu Santo mula nung kayo'y magsisampalataya?" Ano ipinapakita ng talatang ito? Ipinapakita nito, mga kapatid, na ang tao, kahit na sinasabi niya siya ay mananampalataya, siya ay relihiyoso, siya ay palasimbahin, siya ay sumusunod sa lahat ng mga bagay na iniaatas ng kanyang simbahan, pero ang pinakamahalaga pa rin na palatandaan o bagay na isang katiyakan ay ang taglayin ng tao ang banal na Espiritu. Kaya sabi ni Pablo, "Tinanggap baga ninyo ang Espiritu Santo mula nung kayo ay magsisampalataya?" So, ngayon, kaya dito sa Ephesians chapter 4, verse 30, ang sabi ni Pablo, "Grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption." So, ngayon, ang Espiritu Santo ay tinatanggap ng isang taong dumaan sa proseso ng biyaya ng Diyos. So, meron tatlong proseso na ipinapakita sa atin ang mensahe, ang salita ng Diyos. Ang una rito ay ang pag-aaring ganap, no? Na tayo ay inaring ganap ng ating Panginoon, dinampot niya tayo mula sa lusak ng kasalanan, at sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ay pinagindapat niya. No? Inari niya tayong ganap. Hindi tayo ganap, kundi inari tayong ganap ng ating Panginoon dahil binayaran niya ang halaga ng ating kasalanan. At siya ay gumawa ng paraan para tayo ay maisauli sa dati nating kalagayan. Kaya ang tawag po dyan ay redemption, yung katubusan. Ngayon, kapag tayo ay dumaan sa proseso ng biyaya ng Panginoon, inaring ganap tayo ng Panginoon at tayo ay nagpalinis sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang salita, we're being sanctified by the washing of His Word, then tayo ay nagiging isang malinis na sisidlan upang nang sa ganon ay isilid niya sa atin, magiging vessel tayo ng Kanyang banal na Espiritu. At ngayon, kapag ang tao ay may taglay na Espiritu ng Diyos sa Kanya, mga kapatid, may mga bagay na magmamanifest sa Kanya. May mga bagay na makikita sa Kanya, hindi lamang ang Diyos, kundi maging ng mga
tao, no? Anong kasunod ng talatang ito? Chapter 4, verse 30. Ngayon, ang 31, ganito naman ang sinasabi. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. So ito yung mga bagay na ipapamalas ng isang taong merong banal na espiritu, no? Walang kapaitan sa kanya, walang galit, hindi nagsasalita ng masama, walang mahalay na bagay na mamamalas mo sa kanya sapagkat hindi ito gawain ng Espiritu Santo. At ang sabi dito, kung kayo'y puspos ng Espiritu Santo, be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Kagaya ng kalagayan natin sa ating panahon ngayon, mga kapatid, sabi nga natin, this is the time to be inside our homes. Na-lockdown tayo, no? Naselyohan tayo. At ito ay pagkakataon upang mag-reflect tayo, magsuri ng ating mga puso, at nang sa ganun ay matiyak natin na karapat-dapat tayo sa pagsalubong sa ating Panginoon at hindi natin mapipighati ang Espiritu Santo, no? Ang tao na puspos ng Espiritu Santo ay mamumunga, no? At anong ibubunga niya? Sabi dito sa Galatians 5:22 and 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such, there is no law. So ito ay mga bunga ng Espiritu, Espiritu Santo. Kaya ang taong puspos ng Espiritu Santo, hindi niya kailangan mag-manufacture ng bunga. Hindi niya kailangan piliting umibig sa kanyang mga kapatid, maging sa ibang mga tao. Hindi niya kailangang pilitin na maging masaya. Hindi niya kailangang pilitin magkaroon ng kapayapaan. Hindi niya kailangang piliting magkaroon ng mahabang pagtitiis, no? Hindi niya ito kailangang i-manufacture o gawin-gawin lang niya. Dahil ang taong puspos ng Espiritu Santo ay kusang mamumunga katulad ng isang puno, mga kapatid, na malusog, nadidiligan, at nasisikatan ng tamang araw, mga kapatid, yung punong ito ay mamumunga, no? Dahil yun ang nature ng isang puno. Kaya ganun din, nature din ng isang taong puspos ng Espiritu Santo na siya ay mamunga ng lahat ng mga virtues na ito, no? So, ngayon, merong mga bagay na sinisignify ang Espiritu Santo. Merong tatlong bagay na ipinapamalas ito, no? Sabi ng ating kapatid, sabi niya sa message na The Bridge, now the Holy Spirit here itself is a seal. The Holy Spirit is a seal. And a seal signifies what? A finished work. The Holy Spirit being a seal, the individual, and to that individual, when he receives the Holy Spirit, then his time of groaning is over because it is a finished work. So ang selyo pala, kanina ay pinag-usapan natin yung token, ito ay tanda, no? At ang token ay pinakita rin na ito ay walang iba kung hindi ang Espiritu Santo, no? At ang Espiritu Santo naman, ito ay ang selyo, no? Kaya ngayon ang hahanapin sa atin na ating Panginoon ay yung token, walang iba kundi yung seal. At ano yung seal? That is the Holy Spirit. Ngayon, ano yung ipinapakita? Ano yung significance, mga kapatid, ng selyo? Ang sabi, ang una, when you are sealed, you are a finished product. A finished work. Nagpapakita ito ng isang bagay na tapos na. Katulad ng isang damit na suot ko ngayon,
kapag meron itong brand, pag ito ay natapos na, dumaan na siya sa quality control, anong gagawin? Ididikit na yung etiketa dito. Yun yung selyo, yun yung trademark, no? At ibig sabihin, pumasa na siya sa lahat ng mga proseso, and it is already a finished work. Okay? So when the Holy Ghost seal us, mga kapatid, we are already a finished work. Sa paningin ng Panginoon, amen, ay tapos na sapagkat ginawa niya na yung bagay na dapat na para sa atin. No? So, number two, ang sabi dito, a seal is a security. Seal means you are secured. Kagaya ng kalagayan natin ngayon, di ba? Sa lahat ng buong mundo ay pinupuno ng takot ang mga tao dahil sa COVID na ito na lumalaganap, mga kapatid. At kailangan para ka makasiguro, sabi nila, kailangan malakas yung iyong immune system, no? Kaya dapat kargahan mo yung sarili mo ng vitamin C, no? Alam nyo tayo, meron tayong totoong vitamin C, no? Yung Christ. Yung vitamin Christ natin ay nagpapalakas sa ating spiritual immune system. At yan ay nakakatiyak tayo kapag tayo ay selyado ng banal na espiritu. So a seal is a security. Seal means you're secured. But a seal signifies security to its destination. Hindi lang yan pansamantala. Pag ikaw ay sinelyuhan na, hindi lang yan pansamantala, hindi na yan babawiin ng ating Panginoon. Selyado ka na hanggang sa iyong destinasyon. Kaya nga yung mga dinideliver na mga items, may nakalagay doon. Pag may selyo, nakalagay doon. Do not accept when seal is broken. No? Kasi kung yan ay nawalan ng selyo, nawalan ng tatak, ibig sabihin, bago dumating yan sa kinaukulan, may nakialam. No? Pero ganun din sa ating spiritual na kalagayan. Kung tayo ay sinelyuhan ng ating Panginoon, tinapos niya ang lahat ng mga bagay para sa atin at inilagay niya sa atin ang selyo niya, meron tayong assurance na tayo ay makakarating doon sa dulo, doon sa ating destinasyon. Okay, and last, sabi dito, another thing a seal signifies is ownership. The seal has a mark on it, shows ownership. So, pangatlong ibig sabihin o significance ng tatak o ng selyo ay ikaw ay nabili na, kaya meron ng nagmamay-ari sa'yo. When you are bought by the blood of Jesus Christ and sealed by the Holy Ghost, you no longer belong to the world or anything pertaining to the world. You are owned by God. Sinong bumili sa atin? Ang ating Panginoon. Hindi tayo binili ng kung sino dahil ang ating katubusan ay merong halaga at ang halaga lang na ito, walang ibang nakapagbigay kung hindi ang ating Panginoon, hindi tao, hindi organisasyon, ni hindi simbahan, mga kapatid, ang bumili para sa ating katubusan, mismo ang ating Panginoon. Ngayon, kung tayo ay pag-aari na ng Diyos, okay? Kung tayo ay pag-aari na ng Diyos, dahil siya ay bumili sa atin, kung gayon, walang pakialam ang sanlibutan sa atin. At wala din tayong kinalaman sa sanlibutan dahil hindi tayo pag-aari ng sanlibutan. Hindi tayo pag-aari ng kahit na anong organisasyon. Hindi tayo pag-aari ng kung sinong tao. Pag-aari tayo ng ating Panginoon dahil siya ang mismong tumubos sa atin. Okay? So, now, huling talata na gusto kong iwanan sa inyo, at ito po ay pagbulay-bulay nating maigi in connection dun sa ating pag-aaral. Mga kapatid, tandaan ninyo, ang token, sabi dun sa Exodus sa chapter 12, ito ay tanda. No? At ang tanda, kapag ito'y hawak mo na, ibig sabihin, yung halagang kailangan dun sa tandang hawak mo ay nabayaran na. So if you have the Holy Spirit, that means your fare is already paid, no? Bayad na. Tapos ka na. At
makakarating ka na doon sa iyong patutunguhan. Ngayon, bakit nagkaganon? Kasi ang Panginoon ang siyang nagbayad. At kung sino ang nagbayad, siya ang nagmamay-ari. Sa lumang tipan din, kung babasahin niyo ito ng buo, no? Genesis chapter 47, 13 hanggang 20, pero babasahin lang natin yung dalawang talata at bibigyan natin ng background bago tayo magwakas. Sabi dito, "Wherefore shall we die before thine eyes, both we and our land? Buy us and our land for bread, and we and our land will be servants unto Pharaoh, and give us seed, that we may live and not die, that the land be not desolate. And Joseph bought all the land of Egypt for Pharaoh, for the Egyptians sold every man his field, because the famine prevailed over them, so the land became Pharaoh's." Okay? So, dito sa binasa nating dalawang talata, ang sabi ng mga tao, "Joseph, bilin mo na kami." Kasi si Joseph ang nangangasiwa dun sa Ehipto at lahat ng mga bagay ng pinamamahalaan ni pag-aari ni Pharaoh ay pinamamahalaan ni Joseph. Kaya si Joseph ang nagdedesisyon. Ngayon, pag umatras tayo ng pagbasa, ang istorya dito, mga kapatid, ay nagkaroon ng matinding kahirapan doon sa buong lupain, no? At yung mga tao, wala silang makain, kaya ang ginawa nila, pumunta sila kay Joseph, binenta nila yung kanilang mga hayop, no? Oh, meron sila unang pambili, ginamit nila yung pera para makabili sila ng tinapay at pagkain nila. Pero lumipas ang panahon, naubos yung kanilang binili, at ngayon, wala na silang pagkain, wala na rin silang pera. Balik na naman sila kay Joseph, at dinala nila yung kanilang mga hayop, at sabi nila, palitan mo na lang ito ng pagkain. At ginawa naman yun ni Joseph, binigyan sila ng pagkain, at ngayon ay pag-aari na ni Joseph yung kanilang lahat ng mga alaga. At pagkatapos ng lumipas na mga panahon, naubos na naman, at wala pa rin silang pagkain, naghihirap pa rin, no? Naka-lockdown pa rin. Kaya nung ginawa nila, pumunta pa rin sila kay Pharaoh, no? Si Joseph ang nakausap nila. Sabi nila, "Joseph, bilin mo na kami. Para nang sa ganun, magiging pag-aari na kami ni Pharaoh at magtatrabaho kami para kay Pharaoh. At lahat ng mga bagay na sa amin ay pag-aari na ni Pharaoh. Bigyan lang kami ng binhi." Okay? So ngayon, matinding paghihirap. Naubos ang pera, naubos yung bagay na ipampapalit nila ng pagkain. At ngayon, dahil wala na silang pag-aari, yung sarili na nila, yung buhay na nila, ang binigay nila kay Pharaoh. At tinanggap naman, binili sila ni Joseph. At naging pag-aari sila ni Pharaoh. Mga kapatid, mahalagang matanong natin ang sarili natin at matiyak natin, sino nga ba ang nagmamay-ari sa atin? At kung ang Panginoon ang kinikilala natin, na siyang tumubos sa atin, siyang bumili, no? Sa ating mga kaluluwa at sa ating buong kabuang buhay, siya ang totoong nagmamay-ari sa atin. Ngayon, bago natin wakasan ang paksang ito, nais ko kayong tanungin, katulad ng tanong ni Pablo, "Have you received the Holy Spirit?" Yan lang po ang isang bagay na hahanapin sa atin ng ating Panginoon. Pagbalik ni Lord, hindi niya tatanungin kung anong simbahan ka kasakaanib. Pagbalik ni Lord, hindi niya tayo tatanungin, no, kung gaano karami ang pag-aari natin, gaano tayo kaseryoso sa ating relihiyon. Ang tatanungin sa atin, taglay ba natin ang banal na Espiritu? Kaya nawa, sa panahon na ito, mga kapatid, na tayo ay binigyan ng pagkakataon, no? Huwag natin pighatiin ang Espiritu Santo. Sapagkat tayo ay tinatakan, no? We are sealed until the day of redemption. We're sealed. We're locked in. We're locked down. No? At kung tayo ay selyado na, mga kapatid, amen, meron na tayong taglay na katiyakan. At ito ay galing sa ating Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. At ngayon po ay dadako tayo sa pagbibigay ng pagkakataon. Bigyan natin ng daan ang mga prayer requests. At samahan po ninyo ako dahil
ito ay bagay na sama-sama nating ilalapit sa ating Panginoon. Una sa lahat na nagpadala ng prayer request ay sina Sister Mary Ann at umihiling din ng panalangin para kay Sister Baby, but we're so happy that Sister Baby is just fine. Na bisita po sila nila Brother Marion and we're happy about that. Sister Clarissa na very active din ngayon sa dahil siya po ay nasa mass media, miling siya ng panalangin sa mga frontliners, no, mga doktor at doktora po ito, no. Dr. Raul Jara, Sally Gatchalian, Francis Dimalanta, Dr. Marie Balbuena, Kiko Lukban, Tess Castro, pati si Dr. Israel Baktol na somehow meron po tayong narinig na di mainam na balita. Pero gayon man, isama natin sa panalangin ang lahat ng ito dahil marami pong mga doktor na ngayon ang naaapektuhan na rin ang karamdaman dahil talagang sila ay direktang naka-expose, no, sa virus na ito. Si Sister Abby doon sa Milan ay nagpapaabot din ng panalangin. Nagpapasalamat po sila sa ating programa gabi-gabi at nagiging pagpapala po ito sa kanila. Iniling po ni Sister Abby ang pag-iingat ng Panginoon dahil isang buwan na din sila on lockdown at hindi po sila makalabas, hindi po sila nakakapagtrabaho, karamihan po sa kanila, no? Tumihiling dun po siya ng complete healing para sa kanyang asawa, amen, na may trangkaso at ubo. Ganun si Pastor Ray Cabildo, Brother Maurice Gumpal, ang mga kapatiran po natin ay halos 2 linggo na rin. Yung iba po sa kanila ay meron na rin pong mga lagnat. Nahirapan din po silang huminga. Brother Brian, na asawa ni Sister Blenda. Mabigat po ang pinagdadaanan ng ating mga kapatid doon sa Milan. Kaya samahan po natin sila sa ating mga panalangin. Huwag po natin silang lilimutin. Sister Elsa naman ay panalangin para sa kanyang amo na si Jess Nera na galing ng US at ngayon po ay nasa ICU, no? At Sofia Baaya, nilalagnit din po ito, 5 years old. Si Sister Jasmine and Sister Joanna Mejorada na hanggang sa ngayon kailangan pa din nilang magtrabaho. Si Brother IP na nasa karsada pa rin hanggang sa ngayon. Si Sister Ruth galing sa Kupang ay umihiling ng panalangin para sa kabuuan ng mga mananampalataya sa Kupang at nagpapasalamat din sila na nagiging daan din ng spiritual blessing ang COD na ating ginagawa. Brother JR, binabanggit ang sister ni Sister Amelie Laika Calpito hanggang sa ngayon ay nagtatrabaho pa din sila at sila din po ay exposed sa viruses na ito. Ang Panginoon po ang magbigay ng protection sa kanila. Of course, mga kapatiran natin sa Malabon, mga magulang namin doon sa dako ng Isabela. Ang lahat pong ito na panalangin, mga kapatid, ay itaas natin sa ating Panginoon. Samahan po ninyo ako saglit. Dakilang Diyos, Ikaw po ang may hawak ng buhay. Ikaw ang may control sa lahat, Panginoon. Narinig mo ang mga panalangin na hiniling ng aking mga kapatid. Ang mga kadoktoran, Panginoon, they're so exposed in these viruses, ang mga frontliners. Nasama na rin namin ang aming mga kapulisan, ang lahat ng mga may kinalaman involved, Lord, para sa kampanyang ito. Hipuin mo po sila, proteksyonan mo sila, Panginoon. Mga kapatid namin sa Milan, Lord, mahirap ang kanilang kalagayan, pero sa ganitong pagkakataon, napapatunayan mo ang kapangyarihan mo. Kaya Lord God, malayo man ang kanilang kinalalagyan, pero hindi maikli ang kamay mo, Panginoon. And as we remember them tonight, may your power work upon them, Lord. Ang aming pastor sa dako ngayon, Pastor Ray Cabildo, and all the elders,
All along the believers, Lord, ingatan mo po silang lahat, sampu ng kanilang mga pamilya. Huwag mo itulot, Panginoon. And we believe, Lord Jesus, that you are so faithful to your promises. Sabi mo, Panginoon, babalutin mo kami ng iyong banal na proteksyon at ang iyong banal na espiritu ang aming assurance, Lord, that your people in Milan, our brethren, Lord, are fully protected. At ang lahat ng iba pang mga bagay na sinambit namin, nakalakip ng listahang ito, tinataas namin silang lahat sa iyong mga kamay. At inaangkin namin, Panginoon, ang positibo mong katugunan in Jesus Christ's wonderful name. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless you.